Mga kahanggan, muli po magandang araw sa ating lahat. Isa na naman pong kapupulutan ng kaalaman ang inyong mapapanood sa araw na ito. Pero bago po tayo magsimula, kung hindi ka pa nakakapag-subscribe sa channel na ito, pindutin mo na ang subscribe button at notification bell para maging updated ka sa mga susunod po nating video. Ready na po ba kayo mga kahanggan? Ganili ho yan!